Isang dalagang ina ang nakipagtanan sa kanyang bagong boyfriend habang iniwan naman ang kanyang sanggol sa kanyang nanay. Big nga ang kamambisa na, guli ka na, sabi na nga dito sa imo. Bago po yun umalis, napagalitan ko po. Siguro po, galit po sa akin. Kasi sinasabihan ko kasi na, wag na muna mag-boyfriend dahil nga sa nangyari sa kanya. Hindi siya pinanagutan. Sabi ko, wag na muna magpasok ng lalaki sa buhay niya. Kaya ora mismong tumugon ng aming programa at nakipag-ugnayan sa Barangay Bagong Abre ng Legazpi City. Aming nakapanayam si Kapitan Dindo Nunez na siyang nakapagbigay agad ng update patungkol sa dalaga ni Nanay Jenilyn. Kanina, pag-after lunch, nagpunta ko doon sa bahay nila. Pagpunta ko doon sa bahay nila, umuwi na yung anak niya. Maraming salamat po, Kap, dahil si Nanay ay uuwi po na makikita niya na ang kanyang anak po. Nandiyan na ba si Jasmine? Nandiyan na. Pwede mo bang ma-explain sa amin ano yung ginagawa mo kahapon kasi hindi ka daw pumasok? Pumunta ng simbahan. Umiyak. Sobrang bigat naman ng dala mo. Tungkol ba to kay CJ? Doon sa tatay? Higit pang naging mabigat ang responsibilidad para kay Jasmine nang iwanan sila ng ama ng kanilang anak. Sobrang nahirapan din naman ako. Kaya, hindi ko na din naulit. Ayun nga, alam ko na din kung anong ginagawa ko. Sabi ko nga ni, maski pagdadagitan ko, dahil na pagdadagitan ko siya para man sa inda, sa ikarahay. Sana maging maray na siyang lalaki para kay baby.